Eh, yung pasyente na yun, kagabi ko, nagsimula lang yun dun sa spasm. Talagang naging ankylosing na siya. Spondylitis. Hindi na niya maigalaw yung spinal cord. Hindi makabaloktot. Pag uupo siya, nakataas yung paa. Dahil hindi na nga rin yung mabalik yung paa niya. Close your eyes. Pakiramdaman mo yung spinal cord. 1. Walang earrings, no? Wala. Mukhang tinanggal mo yung earrings mo dito. May butas. Okay. 1, 2, 3. Relax.